Hello mga KSFT, today is Wednesday, January 26, 2022 and here's the news you need to know. Paggawa ng mga peking vaccination cards na kunan ng surveillance video sa Pasay City. Mahigpit na ipinagbabawal sa batas ang falsification ng mga vaccination cards. Sa surveillance video ng Pasay City Police, makikita ang suspek habang nag-e-edit at nagpi-print ng peking vaccination cards. Pagkatapos ay ginupit ang mga ito gamit ang paper cutter. Sa ginawang entrapment operation, nakumpiska sa suspek ang computer, printer, papel at iba pang gamit sa paggawa ng fake vaccination cards. Ayon sa Pasay Police, posibleng kasabwat ng suspek ang naunang naarestong mga barker na nagbebenta naman ng mga peking vaccination cards sa mga pauwi ng probinsya. Maring maharap ang mga suspek sa kasong paglabag sa Revised Penal Code at Republic Act 11332 o ang Mandatory Reporting of Notifiable Diseases Law. Kapag napatunayan nagkasala, pwede silang pagmultahin ng 20,000 hanggang 50,000 at pwedeng makulong ng 1 hanggang 6 na buwan. Ilang motorista at pampublikong sasakyan ang hinuli sa operasyon ng Interagency Council for Traffic o IAC sa Quezon City dahil sobra sa itinakdang dami ang mga pasahero. Tinikita ng ilang bus at jeepney drivers dahil lagpas sa pinapayagang 70% capacity ang sakay nilang pasahero. Hinuli rin ang ilang motorcycle riders dahil walang helmet o hindi otorisado ang suot na helmet. May mga inimpounding provincial bus dahil out of line sila o hindi pinapayagang makapasok sa Metro Manila. Samantala, 5 individual na ang namatay dahil sa Omicron variant, ayon po yan sa Department of Health o DOH. Sabi ng DOH, lahat ng binawian ng buhay ay may comorbidities, 3 naman sa kanila ang senior citizen. Sa 5, isa ang partially vaccinated, isa ang unvaccinated at for verification pa ang vaccination status ng 3. Sa ngayon, meron ng naitalang 535 Omicron cases sa bansa. I'm Joseph Morong, stand with us, stand for truth. From work from home, work in paradise to work from everywhere, ito na raw ang future workplace ng mga empleyado. Sa katunayan, mas mataas daw ang effectivity nito sa trabaho ayon po yan sa survey ng Development Academy of the Philippines o DAP. Paano nga ba nabago ang work setup ngayon ng pandemya? Ito ang need to know. Ayon sa isang survey, mula nang pumutok ang pandemya sa Pilipinas, 85% ng mga Pilipinong nag-oopisina ay napilitang mag-shift sa work-from-home setup. Napilitan ang mga kumpanya at opisina na mag-improvise para tuloy ang trabaho. At sa current work setup na ito, may approve, may dehado. Paano nga ba nagbago ang mga work setup ngayong may pandemya? At paano nito naapektuhan ang productivity ng mga empleyado? Here's what you need to know. Isang aspeto ng work culture sa bansa ang pagkakaroon ng workplace o office space. Ang workflow, person to person, face to face ang interactions, at manual labor. Pero dahil sa health risk at striktong implementasyon ng health protocols sa lahat ng workplaces nang kumalat ang COVID-19 sa bansa, pati na ang pagpapatupad ng lockdown sa mga prime cities, natigil ang mga ito. Ang mga biro noon na dala-dala ang trabaho sa bahay, nagkatotoo dahil ang naging solusyon, work from home setup. Naging posible ito dahil sa telecommuting o ang pagtatrabaho ng wala sa opisina gamit ang mga electronic and computer networks. Bago pa man ang pandemya, pinag-aralan na ito ni Professor Jonathan de la Serna, isang industrial organizational psychologist. Parang the internet really paved way for the kind of work from home setup that we know now, wherein really people, especially those we call them intelligent workers, if I'm not mistaken, wherein
industriya kung saan halos lahat ng kumpanya ay nakabase sa ibang bansa pero ang agents ay nandito sa Pilipinas. Kaya nang magkapandemya, naunang maging alternatibo ng mga kumpanya sa BPO ang work from home setup. Or dati pa naman may automation and digitization, di ba? Napabilis lang lalo. Hindi posible yung ganitong setup dati kasi hindi pa ganun ka-advance yung teknolohiya na kaya mag-adjust na yung mga tao wala sa opisina para magtrabaho. Ngayon, may paraan na para gawin yon. Pero tagang COVID talaga yung nag-push nito. I mean, yun yung unang primary reason kung bakit talaga nagbago yung pagtatrabaho. Maliban sa work from home, may tinatawag ring work from everywhere o ang workcation. Work plus vacation. Hey, I'm on vacation every single day cause I love my occupation. Ito ang work setup na pwede kahit saan. Mapa-beach, bundok, cafes, kahit pa sasakyan. Basta may available resources para sa iyong trabaho. Tiyak na sasahod ka. Nitong pandemic, naging option rin ito ng marami. Tulad ng mga nagpunta sa mga isla at mag-isolate para iwas hawa. Pero bago niyan, ito na ang setup ng marami sa mga freelancer. And this kind of alternative is also very good because people have more control of where they work. So that's why you have all those cafes, those workplaces, these techno nomads, digital nomads that you see in Thailand. Some people would prefer to work from another place because there's still para bang control, there's still that segregation na iba tong physical space na to. This is for work and this is not a place where I dine, a place where I sleep and all those things put together. Dahil sa posibilidad ng mga working condition na ito, nagkaroon ng demand sa mga empleyado o sa mga naghahanap ng trabaho na dapat magkaroon ng flexible working option, which actually gave birth sa tinatawag na hybrid work setup. Sa hybrid work setup, maaaring magtrabaho ang isang empleyado sa physical office ng pinagtatrabahuan at maaaring mag-work from home o kahit saan. O pwedeng isang linggo sa opisina, isang linggo sa remote workplace. Depende sa napagkasunduan o sa kondisyon ng kumpanya at ng empleyado. At ang setup na ito ang pinakamainam ayon sa mga pag-aaral dahil mabibigyan ng pagkakataon ang mga empleyadong magkaroon ng actual social interaction sa mga katrabaho, lalo na kung may kinakailangan na work-related concerns. Epektibo rin naman para sa ilang working moms ang work-from-home setup, lalo na sa mga may maliliit na mga anak na kailangang alagaan at walang kakayanang kumuha ng tagapag-alaga. Mas panatag rin ang ibang magulang dahil mas mababa ang risk na makahawa sa pamilya kung sakaling nadapuan ng virus sa workplace. Pero dagdag ni Professor De La Serna, may mga balakid sa pagiging productive ng mga empleyado sa work-from-home setup. May mga implications din kasi siya. We all know that in the work-from-home setup, mahirap na talaga yung communication and coordination work, yung mga serendipitous interaction. Sometimes these interactions can trigger bright ideas. Meron ding mga hindi mo talaga pwedeng kunin from this kind of virtual setup compared to really to the face-to-face work setup or yung traditional na work setup. Sa Pilipinas, hybrid setup ang mas recommended, lalo pat maraming disadvantages ang work-from-home setup at workation dito sa bansa. Tulad na lang ng mabagal na internet connectivity at kakulangan ng sapat na resources ng mga empleyado sa remote setup. Sa internet speed, rank 65th ang Pilipinas sa mula sa 180 na mga bansa in terms of fixed broadband, habang 77th ang ranking nito out of 137 countries in terms of mobile speed. We don't also have the capacity and the facility, especially now. Internet connection was really very hard. Even in my research in the past, that is actually one of the problems that the work-from-home workers mentioned to me. Malaking sagabal din ang kakulangan ng sapat na espasyo pati na rin gamit sa loob ng bahay. Limitadong
espasyo o kaya napakaliit na lamesa. Talagang may epekto rin yun sa totoo lang sa physical na aspeto Sigurado ako sasakit ang katawan mo pagkatapos ng araw ng pagtatrabaho na yun. One of the things that you have to remember is that this particular office that you have, your physical space, should have a big window making you aware that there's an outside world and para walang gaanong isolation. Plus, aside from that, it should be like, immediately after the entry of the main door. Pero, paano yan sa sitwasyon ng mga Pilipino? It's so difficult to have that kind, especially for workers who are just only renting a place. Maliban dito, kinakailangan talaga ang physical interactions para maging epektibo sa trabaho ang bawat worker. Because of the absence of supervisors, there is really opportunity for employees to slack off. We can hear a lot of that. Yung sinasabi nga nila na yung pagwala yung pusa, naglalaro talaga yung daga. There was less opportunity for coaching and one-on-one meeting with employees, with supervisors in this kind of work-from-home setup. They are taken for granted in the traditional setup prior to the pandemic, but we see the importance of this right now. Isa pang nakakaapekto sa work-from-home setup, ang benepisyong natatanggap ng mga workers na hindi pa talaga nabibigyang diin ng mga employers. Sa katunayan, 2018 pa lang, nagkaroon na ng batas ang Pilipinas para rito, ang Telecommuting Act of 2018, na layong pangalagaan ang kapakanan ng mga workers sa remote setup. There are still a lot of policies and regulation that are needed basically to really make this work, to really get the benefit of the work-from-home setup, and also to protect especially our work-from-home employees. Gayunpaman, ayon sa survey ng Development Academy of the Philippines, majority ng mga Pilipinong naka-remote work ang nagpakita ng mataas na effectivity sa kanilang mga trabaho. Kaya, marami pa rin sa mga empleyado at mga kumpanya ipagpapatuloy ang work-from-home setup at remote work. Sa pag-aaral na ginawa ng Seek Asia, Boston Consulting Group at ng The Network, halos 50% ng mga Filipino workers ang gustong magtrabaho remotely. We have to remember that the work-from-home setup does not apply to all kinds of industry. Meaning to say, hindi siya nag-apply to all kinds of job. And there are also socio-demographic characteristics or socio-demographic factors wherein the work-from-home setup could really be effective. May mga trabaho talaga na hindi magkakaroon ng paraan na sa bahay siya gagawin. Mga factory workers, manufacturing, yan ang malalaking mga trabaho talaga na hindi katulad ng nasa opisina na pwedeng kahit papano sa bahay magtrabaho. Ang magagawa lang ng mga employers para sa mga tao nila na ganun, siguraduhin na talagang safe environment sila kung saan pwede silang magtrabaho. Ako si Regit Antonio para sa GMA News. Tinitingnan ng Commission on Elections o COMELEC ang pagkakaroon ng 105,000 ng mga voting precincts para sa May 2022 elections. Mas mataas po yan kumpara sa 80,000 na voting precincts noong eleksyon 2019. For the record, mga ka-Stand for Truth, ano-ano ang mga ipatutupad na safety protocols ng COMELEC para sa eleksyon 2022? Sabi ng COMELEC, mababawasan ang mga classroom na gagamitin sa mga public school, pati na rin ang bilang ng pwedeng pumasok sa bawat classroom para masunod ang social distancing. Pinag-aaralan na rin daw ang paggamit ng face shield sa araw ng eleksyon base sa pinakabagong guidelines ng Department of Health. Ito yung ina-anticipate natin na bago makapasok yung mga botante, doon ang magkumpul-kumpulan. Doon yung tendency na magkakapalitan ng mukha yung mga botante dahil sa magkadikit, nagkalapit na sa isa't isa. Kasama rin sa preparasyon ang gagawing end-to-end demonstration ng automated election system sa Pebrero. Ito'y matapos magkaroon ng technical problem sa isinagawang mock polls noong December 2021. Lahat na yun, pagpasok mo, pagdaan mo sa VAD, assuming, as you said, lahat ng dokumento in order or lahat ng kailangan hanapin, may mahahanap ka agad. Kung kayang tatanungin mga ka-Stand for Truth ano ang dapat gawin ng COMELEC para lubusang makapaghanda sa paparating na eleksyon 2022 ngayong may banta pa rin ng COVID-19. Narito naman ang sagot ng ilan natin mga ka-Stand for Truth.
And that's all for today mga ka-SFT. Don't forget to like and follow Stand for Truth GMA Facebook page for the latest updates. I'm Joseph Morong. Stand with us, Stand for Truth.